Isang mapagpalang oras po sa bawat isa po sa atin. Hallelujah at purihin po ang pangalan ng Panginoon. Ito po ang programang pinamagatang Si Kristo ay Buhay. Dito lamang po sa ating YouTube channel, Brian Altea. Ako po ang iyong kaibigan, ang lingkod ng Panginoon na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang oras, Pastor Brian Banyaga Agustin. Sa mga bago pa po sa aking YouTube channel, maaari po ninyong hanapin at i-search ang YouTube channel na ito, Brian Altea, at like, share, and subscribe. Mga giliw kong tagapakinig, bago po nating buksan ang ating Bible o ang salita ng Panginoon, babatiin ko muna kayo ng isang mapagpalang oras at sana po lagi po kayong makinig sa programang ito. Programang pinamagatang Si Kristo ay Buhay. Binabati ko po ang aming head pastor, Pastor Nelson Ferrer, at ganun din po ang kanyang may bahay, si Doktora Elisa Ferrer, at sa kanilang dalawang anak, kay Pastora Moraya, at ganun din po kay Joda Micaela. Binabati ko rin po ang Punsalan family, kay Brother Jojo, Sister Marie, Sister Angelica, Brother Jones, Brother Joel, at Brother MJ. Pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoon. Binabati ko rin po si Pastor Ever Basatan, Doktora Teresa Basatan, Brother Luke, Brother EJ, Eli, at Paul. Pagpalain kayo ng ating Panginoong Diyos. Binabati ko rin po ang Carizal family, kay Sister Emily, Pastor JR, Jael, at Jiriel. Ganon din po kay Nanay Esmin Garcia at kay Nanay Milagros Carizal. Pagpalain kayo ng ating Panginoon at binabati ko rin po ang aking may bahay, Sister Arlene Gomez Agustin, at ang aming dalawang anak, si Altea at si Kaina. Ganon din ang aming mga pamilya diyan po sa La Union, Cagayan at Apayao. Pagpalain kayo ng ating Panginoong Diyos at binabati ko rin po si Pastor Israel Galvez, ganun din po ang kanyang asawa at sa kanilang 3 anak. Pagpalain kayo ng Panginoon. Binabati ko rin si Sister Geraldine Gaymen, Nanay Estrella Ramos, at ganun din po kay Brother Mike Ramos at sa kanilang pamilya. Pagpalain kayo ng Panginoon. Binabati ko rin si Pastor Jonathan Agudon Sr., Brother Jonathan, Sister Rosie, at sa lahat ng mga kapatiran dyan sa Dagupan City. Pagpalain kayo ng Panginoon at mag-ingat po kayo dyan. Binabati ko rin po ang aming mga kapatiran dito sa La Trinidad Benguet, kay Sister Raquel, Sister Aglina, Nanay Malu, Sister Gulda, Brother Arsenio, at Nanay Margaret Progreso. At sa lahat ng mga kaibigan po namin dyan po sa La Trinidad, magandang oras po sa bawat isa sa inyo. Magandang oras din po sa Bulacan Chapter, at sa lahat ng mga kapatiran dyan sa Bulacan, pagpalain kayo ng Panginoon. Ganon din po sa Tarlac Ramos, kay Pastor Jess Arvin Benti Blanca, at ganon din po kay Sister Andros Valdez, at ganon din kay Pastor Macjon Yap Salvador. Pagpalain kayo ng Panginoon.
Magandang oras din po kay Sister Janet Tolentino, kay Brother Rodel, Brother Enzo, Janjan at Jasmine. Ganon din kay Nanay Rosie, pagpalain kayo ng Panginoon. Magandang oras din kay Sister Gloria Alipit Gambala, kay Darlene, Jairil at Brother Ernesto, pagpalain kayo ng Panginoon. Magandang oras din sa Diwag Family, kay Brother Melchor, Sister Eden, Clarence at Jairo, pagpalain kayo ng Panginoon. Magandang oras din po kay Sir Dan, ganon din kay Mang June Arusal, pagpalain kayo ng Diyos. Magandang oras din sa Nagata Family, kay Brother Noel, Sister Florence at ganon din kay Sister Jillian. Diyan po sa Canada, mag-ingat po kayo diyan. Sa lahat ng mga kapatiran dito sa Baguio City, La Trinidad, Dagupan, Bulacan at Tarlac, pagpalain kayo ng Panginoon, ingatan po kayo ng Diyos. Panginoong Hesus, salamat muli sa oras na ito na ibinigay at ipinagkaloob mo sa amin. Lord, tulungan po ninyo kami hanggang matapos ang programang ito, Panginoon. Panginoong Hesus, lahat kami ay nagkasala sa iyong harapan. Ngunit sa pamamagitan ng iyong dugo at ng iyong buhay, Lord God, kami ay niligtas mo. Salamat, Panginoon, at pagpalain po ninyo ang iyong lingkod na magbabahagi ng iyong mga salita. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming sariling tagapagligtas, in Jesus' name. Amen. Ngayon po ay buksan na po natin ang ating teksto sa oras na ito, at ang ating teksto ay mababasa mula sa aklat ng Roma chapter 3 verse 10. Ang sabi po ng Roma chapter 3 verse 10, Hallelujah. Hallelujah, purihin ang pangalan ng Panginoon. Ganito po ang sabi ng ating teksto sa oras na ito. Basahin po natin. Roma chapter 3 verse 10. Ganito po ang kanyang sinasabi. Ayon sa nasa sulat, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat tayo nagkasala sa harapan ng Diyos. Lahat tayo nakakagawa ng pagkakamali. Lahat tayo ay naliligaw. Lahat tayo ay marumi sa pangalan ni Jesus o sa harapan ni Jesus. Ngunit dahil sa kanyang kagandahang loob na ibinigay sa atin, tayo ay napawalang sala sa pamamagitan ng kanyang dugo at ng kanyang buhay, na ito ay isinakripisyo niya doon sa krus. Ang sabi po ng salita ng Panginoon sa Roma chapter 3 verse 23, sabi niya, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian o pamantayan ng Diyos. Sinasabi ko po kanina, lahat tayo nagkasala sa ating Panginoon. Ngunit lahat tayo ay niligtas ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang buhay at ng kanyang dugo. Mga giliw kong tagapakinig, kung titignan po natin, mabait, mabuti, mapagmahal ang Diyos. Amen? Ibinigay niya ang kanyang sariling anak upang lahat tayo ay maligtas. Yung kaligtasan na yan ay hindi lamang para sa akin, hindi lamang para sa iisang tao o sa dalawang tao, kundi ang kaligtasan na yan ay para sa lahat. Ngunit makakamtan natin ang kaligtasan na ibinibigay ng Diyos sa atin kung ito ay tatanggapin natin o siya ay tatanggapin natin bilang sariling tagapagligtas.
Ang sabi po ng salita ng Diyos sa John chapter 3 verse 16, sabi niya, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang sariling anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? Ang talatang ito ay lumang-luma na. Kung baga, ay lagi na natin naririnig sa mga church na dinadaluan po natin every Sunday. Ngunit ang talatang ito ay nagpapatunay ng ating Panginoong Hesus ay tayo ay kanyang niligtas. Mga giliw kong tagapakinig, kung titignan po natin, marami po tayong nagawang kasalanan sa harapan ng ating Panginoon. Marami po tayong nagawang hindi maganda sa harapan ng Diyos, ngunit tinanggap pa rin niya tayo bilang anak, bilang nilalang, bilang kaibigan sa pamamagitan ng kanyang sariling buhay. Na yun ang isinakripice niya doon sa krus. Amen? Na kung titignan po natin, isinugo niya ang kanyang sariling anak upang ang lahat ay maligtas at mapawalang sala. Sapagkat sinasabi sa salita ng Diyos, hallelujah, sa John chapter 3 verse 17, sabi niya, isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulang maparusahan ng mga tao, kundi upang iligtas ang mga ito sa pamamagitan niya. Hallelujah! Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kung titignan po natin, napakabuti ng Diyos sa tao. Maraming mga tao na gumagawa ng pagkakasala sa kanyang harapan, ngunit gusto pa rin ng Diyos na sila ay maligtas. Kaya gumagawa ng ating Panginoon ng paraan upang ang lahat ng tao ay makilala siya bilang sariling tagapagligtas. Sinasabi ko po kanina sa una na yung kaligtasan na ibinibigay ng Diyos sa atin, makakamtan lamang natin yon kung siya ay tatanggapin natin o kikilalanin natin bilang sariling tagapagligtas. Pasensya at humihingi po ako ng pangunawa o patawad kung masasabi ko ang salitang ito. Ang kaligtasan na ibinibigay ng Diyos ni kailanman hindi makakamtan ng tao kung hindi niya susundin ang lahat ng gusto ng ating Panginoon. Amen? Ang una po na gusto ng Panginoon na gawin po ng isang tao, yung pagtanggap at yung paggawa ng mabuti. Upang makamtan mo ang kaligtasan na yan, tanggapin mo na ang Diyos bilang sariling tagapagligtas. Nandyan ang ating Panginoon, handang tumanggap, handang magbigay sa iyo ng buhay na walang hanggan. Naghihintay ng ating Panginoon. Hinihintay niya yung mga tao na gustong magpakumbaba at gustong tumanggap sa Kanya. Hallelujah! At kapag nagawa natin ito, magkakaroon na tayo ng buhay na walang hanggan. Ito yung buhay na kapag ibibigay ito sa iyo ng Diyos, hallelujah, hindi na mawawala. John chapter 3 verse 16, ano ang sabi doon? Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang sariling anak upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya
ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kapatid, marami ka mang nagawang kasalanan sa harapan ng Diyos. Ngunit, binibigyan ka ng Panginoon ng pagkakataon upang pagsisihan mo ang mga nagawa mong kasalanan sa mundong ito. Hallelujah! Kaya ngayon pa lang, ngayong buhay ka pa, ngayong nakakalakad ka pa, nakakakain ka pa, nakakainom ka pa ng tubig, kaya mo pang tumalon, kaya mo pang tumakbo, malakas pa ang iyong katawan. Hallelujah! Kailangan makilala mo na ang Diyos bilang sariling tagapagligtas. Ulitin ko, makakamtan mo lamang ang kaligtasan na yan kung handa ka nang tumanggap sa Kanya. Naghihintay siya para sa iyo. Binubuksan niya o nakabukas ang Kanyang pintuan para sa mga tao na gustong sumunod at gustong kumilala sa Kanya. Hallelujah! Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya ngayong oras na ito, mga giliw kong tagapakinig, tignan mo ang kabutihan ng Diyos. Maraming mga tao na ayaw tumanggap sa Kanya, ngunit gumagawa pa rin siya ng paraan upang makalapit siya sa mga tao na lumalayo sa Kanya. Amen? Dahil gusto niya na lahat ng tao ay makamtan ng buhay na walang hanggan. Ang buhay na walang hanggan na gustong ibigay ng Diyos sa atin, ito ay walang kapalit, walang bayad, kundi ang kapalit lamang nito ay ang pagsunod at pagkilala natin sa Kanya. Sana sa oras na ito, hallelujah, magkaroon tayo ng tamang pananaw, tamang kaisipan, tamang puso upang makita natin ang mga kabutihan ng Diyos na ginagawa niya sa atin. Lahat ibinibigay ng Diyos. Kahit ang Kanyang sariling anak, ibinigay niya para sa atin. Hallelujah! Panginoong Diyos, salamat muli sa mga salita na aming napag-aralan sa oras na ito, Panginoon. Lord, tulungan po ninyo kami upang manatili ang aming pananampalataya sa iyo. Lalo kami, Lord God, na nakakakilala sa iyo bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Lord, sa oras na ito, tulungan mo ang mga tao na hindi pa kumilala sa iyo. Lord God, buksan mo ang kanilang puso. Kumilos ka sa kanilang buhay, Panginoon, upang makita nila ang iyong kabutihan na ginagawa mo para sa kanila. Lord, ang buhay na walang hanggan na gusto mong ibigay sa mga tao, hindi nila makakamtan nito kapag hindi ka nila tatanggapin bilang sariling tagapagligtas, Lord God. Dahil yan, Panginoon, ang assurance, Lord God, upang makamtan ng lahat ang kaligtasan na ibinibigay mo, Panginoon. Hallelujah! Masakit mang sabihin, Lord God, ngunit iyan ang totoo. Dahil gusto mo na lahat kami ay maligtas at mailayo sa kasamaan at kadiliman, Panginoon. Kaya tulungan mo ang mga tao na hindi pa kumilala sa iyo, Panginoon. Bigyan mo sila ng pagkakataon
upang makita nila, maisip nila, maramdaman nila, Lord God, ang iyong kabutihan at yung pag-ibig mo na walang hanggan, Panginoon. Panginoong Yesus, sa oras na ito, dinadalangin po namin na pagalingin mo, Panginoon, ang mga may sakit, Lord God, yung mga may karamdaman, Panginoon, iabot mo sa kanila ang iyong mahabang kamay at makapangyarihang kamay, Lord God. Ganun din kami, Panginoon, kami na bilang mature, Lord God, nagmamasay kami araw-araw, naniniwala po kami at umaasa po kami, Lord God, na kahit umuulan, bumabagyo, Panginoon, ay tatanggap pa rin kami ng maraming pagpapala, Panginoong Diyos. Hallelujah! Pagpalain po ninyo ang bawat trabaho po namin, ang bawat kamay po namin, Lord God. Ang mga client po namin na hinahawakan namin, Lord God, araw-araw, pagpalain po ninyo ang kanilang buhay, ganun din ang kanilang negosyo, Panginoon. Sa mga negosyante, Lord God, ingatan po ninyo sila, pagpalain po ninyo ang kanilang negosyo, Panginoong Diyos. Hallelujah! Ang bagyo, Panginoon, na aming nararanasan sa kasalukuyan, Panginoon, dalangin ko sa oras na ito na hindi na magtuloy ang bagyong yan, Lord God. Lord, ingatan po ninyo kami at bantayan po ninyo ang aming buhay, Panginoon. Ingatan po ninyo ang puso ng bawat isa sa amin. Hallelujah! Salamat po. Salamat, Lord God. I-provide po ninyo ang aming pangangailangan sa araw-araw na aming pamumuhay, Panginoon. Salamat po. Salamat. In Jesus' name, Amen. Muli po, inyo pong napakinggan ang programang pinamagatang Si Kristo ay Buhay. Dito lamang po sa ating YouTube channel, Brian Altea. Salamat po sa inyong pakikinig ng salita ng Panginoon na inyo pong napakinggan sa oras na ito. Muli po, ito po ang iyong kaibigan, ang lingkod ng Panginoon, na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang oras, Pastor Brian Banyaga Agustin. Bye-bye at God bless sa ating lahat.